Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Welcome to UCAAP2018, ang pinakamalaking paliga ng basketball dito po sa Central Luzon. Ito po ang Universities and Colleges Athletic Association of Pampanga. Mula pa rin po dito sa Francisco Convention Center, bukod po sa lumalaking gate attendance ng mga supporters nito pong bawat koponan, dumarami rin po ang ating mga followers at viewers ng UCAAP2018 sa ating pong social media account. As of September 8, amin pong ipagkakalob naman po sa inyo ang mainit na laban ng Junior Division mula po sa System Plus College Foundation na isa rin po sa mga pambatong kupunan ng mga Angeleño. Laban po sa kupunan ng Jose Feliciano College Foundation na kupunan po o pambato ng mga Mabalaqueño o sa mga nakatira po taga Mabalacat City. Narito po ang match-up ng mga manlalarong ikinasa sa unang salgo ng first quarter. Minamanok po ng System Plus College ito pong kanilang mga higanting player na sina Francis Yumul na may height po na 6'2", na tumatayo naman pong sentro, si Jared El Banbuena na may pambihirang galaw bilang power forward na may height po na 6'1". Ang kumakamada naman po sa labas ng hardcourt itong si Joshua Pineda, ang masipag sa fast break na si Justin Tuamaliwan, at ang walang kapuguran sa pagsugod para sa makapuntos ito pong si Christian Sabado. Lamang man sa laki itong System Plus College, hindi naman raw uubra sa determinasyon ng mga manlalaro ng Jose Feliciano College Foundation. Konkreto ang tibay ng 5-starter po ng kupunang ito na tumatayong haligi ay sina Magsino, Dagdag, Manaloto at ang kanila pong malaambulansyang bilis na point guard na sina Clerigo at Tulud. Muli, ang programang ito ay hatid sa inyo ng CLTV 36. BGC Concrete Batching Plant, we commit and we fulfill. Princess D Ventures, total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country, and supported by Pampanga Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Toes in the jump. Re-jump tayo. Sabi ni Ref Eric Feliciano. Again, nakakuha ng number 10 ng Systems. Pinasa sa number 18. 11 sa 3. Bang! Maagang 3 points ang pinakawala ng Systems Plus. Trapping defense agad ang line-apply. Number 20. Binalik sa number 2. Hand off sa 11. 11 sa number 20.
20, Blanca. 10 seconds to shoot. 11. 11, drives the pass. Ang ganda naman ng pasa sa ilalim. 16. 16 again. So setting the play, pinasa sa gitna kay number 10. May double team. 16 sa number 21 sa tres. Wala. Offensive rebound na number 8. Sa ilalim, malakas. Agawan ng bola, nakuha ng Jose Feliciano. Number 20 sa 11. 11. Kick out sa labas, sa tres. Bang! Number 2. 3. 16. Tumatawag ng play. 16 again. So may cut ng 21. 11 sa 21. Balik sa 11. 9 seconds to shoot sa tres. Wala. Offensive rebound na naman ng systems. Blanca ang inabot. Pero naagaw. Drop pass sa number 8. Pre-head. May foul. Foul na number 2. Ocho sa dalawang free throw. Wala ang una. Second free throw tayo. Wala pa rin. Pero offensive rebound ng systems. Malakas ang follow-up. Number 2. 2 huminto. Sa 16. Kaya gawa ng bola. Nakakuha ng systems plus. 3-on-1. Nakaagaw na naman. Pero merong line violation. Ang tawag ni Rep. Eric. This is Ais. Pinasa sa 11. Wala. In and out. Agawan ng bola. Nakakuha agad ng systems. Pero double dribble. Ang systems plus para sa Jose Feliciano. 23. Pinasa sa 11. 11. Ginugulo ng number 11 ng systems plus. Tumatawag ng play. Hand-off sa number 2. Seconds to shoot para sa Jose Feliciano. 11 again. 11. Side step Blanca. This is Ais. This is Ais. Pero meron tayong shot clock violation. Magandang depensa ang pinakita ng Systems Plus. 11. Sa this is Ais. Orchestrating the play. So, humingi ng pick. Binigay sa 11. Pumake sa 3. Sa ilalim sa 8. Nawala. Na-recover ng system sa G's. Wala. Offensive rebound pa rin. Pumasok. Number 8. 11. Agawan. Nakakuha ng 21. Short jumper. Pumasok. Change favor na tayo. Dos. Ng Jose Feliciano. Last touch. Ang Systems Plus. Time out. Jose Feliciano. Sideline inbound. Naagaw, pero na-recover na number 20. Sa number 2, pumake sa 3. Drop pass sa ilalim, pero may foul. Para sa number 11. First free throw na number 16. Pumasok. Second free throw tayo. Short. Split. Systems plus 21 to number 16. Balik sa 21.
Pinasa sa number 11. Kick out sa number 21 sa tres. Wala. Rebound. So, still, systems plus ball. 14 seconds to shoot tayo. Once, baseline inbound. So, this is a East. Sumatawag ng play. Alley-oop pass. Ang ganda naman ng pasa pero hindi na-shoot. Number 20, may agaw. 8, side step. May blanca naman dun. So, pareho magandang depensa ang pinakita ng bawat kupunan. 11 for the inbound. Pinasa sa Gis. May foul para sa number 11. Olsi pa rin para sa baseline inbound sa Systems Plus. Pinasa sa number 21. Binigay sa number 16. 16 sa 11 sa labas. Wala. Offensive rebound ng Malit na Mama. Nakakuha ng number 11. May agaw. Bad pass tayo. 11 sa number 21. 21. Wala ang bola. Nakakuha ng number 16. Pinasa sa 11 pero 3 seconds violation ang tinawag ni referee. Feliciano ball. Number 2. Number 2. Teardrop shot. Wala. Kuha ng 8 ng system. Pinasa sa 16. 16. Naagaw ng number 2. Number 2 for the layup. Touchdown. Change favor ulit tayo. 8-7 para sa Jose Feliciano. Number 16. Para sa Systems Plus. Humingi ng play. Binigay sa gitna kay number 8. 8 side step. May blanca. Nakuha lang. Pero may last touch. 9 seconds to shoot para sa Systems Plus. Drop pass. Wala na naman. 8. Wala na naman. 8 again. 8, hinagis ang bola, wala. 8 na naman. Wala na naman. Ang daming offensive rebound ng 8, pero hindi nakashoot. Foul sa number 10 ng system. (16) para sa Jose Feliciano. Pinasa sa number 2, binili sa number 16. May double team. Magsino, 11. Hand up sa number 2. Binalik sa number 10. Bang! Number 20. 3 points. 21 sa 16. Defense ang sinisigaw ng Jose Feliciano. 16 sa 11. Lineup. Wala. Pasa sa Gis for the putback. It's good. Number 2. May double team. Nakakuha ng 16. 2 auto pass break. Side step. Ang ganda naman pero wala. Dos na recover ang bola. Number 2. Pinas sa number 23. May blanca. Rebound na number 23. Minamadali na number 21. 21. So humingi ng play. Pinas sa number 16. 10 seconds to shoot. 8 sa gitna. May p-head. Pero linabas sa number 21. Short jumper. Wala pa rin. Nakakuha ng maliit na Mama for the putback. 23. 16. Deadlock tayo sa 11. 11. Nawala ang bola. Naagaw ng Systems Plus. Number 21. 21. 3 on 2. Drop pass sa 8. May foul. Foul number 16, substitution. 16 out, 21 out, number 2 out, 15 out.
2 free throws tayo para sa number 8. Pumasok ang una. Change favor na naman tayo. Pangatlong lead changes para sa dalawang kupunan. Second free throw. Timeout! /23 pa rin. Nawala ang bola. Pinasa sa 8. Sa 11. Pumakes sa 3. Nawala ang bola. Naagaw na number 15 pero nawala rin. Na-recover ng kasama niyang 33. Nawala na naman ang bola. Substitution. Timeout. Systems Plus. Feliciano, number 8 sa number 29. Balik sa number 20. 20 ginugulo number 33. Sa number 8. 10 seconds to shoot tayo. 8. Pinasa sa number 23. 23 binig sa 8 sa 3. Bang! 8. 3 points. Change favor na naman tayo. Pang-apat yan. Number 12, orchestrating the play para sa Systems Plus. Pinasa sa gitna sa number 35. 12, nawala ang bola. Nakakuha na number 20. Lumea, pumasok. 12 ang may hawak ng bola. Defense ang sigawan ng Feliciano. Pero may offensive foul para sa number 35. Warning sa penalty ang Systems Plus. Substitution. (29-16) Manaloto. May double team. 8. Behind the back, nawala, na-recover. 20 pumakes sa 3, shot step. Pero may traveling, ang tawag ni ref. 1 minute and 30 para sa first quarter. 15, 9, 2. Humihingi ng play. Pinasa sa number 35 sa gitna. Hand off ulit tayo sa 9, pero line violation. Feliciano, number 16, pinasa sa 8. 8, ginugulo ng number 9. Pasa 16. 16, may triple team. Sa number 20, short jumper. Wala. Offensive rebound ng number 16. 16 pa rin ang may hawak ng bola. Oh. Violation tayo. Bad pass. Manalo. 2. Number 9. Pinasa sa side. Pumakes sa 3. Short jumper. In and out. Rebound tayo ng number 20. Number 20. Pinasa sa number 8. 8. Binigay sa number 23. Sa ilalim. Sa 29. Nawala ang bola. Recover ng number 15. Outlet pass sa number 33. May foul. Foul ang number 8. Substitution rep. 23 out. First free throw. Short. Second free throw tayo. Pumasok.
16-13 para 16-14. 8. Sa number 16, outlet sa number 22. Another turnover para sa Jose Feliciano. So, last shot ang tawag ni coach para sa Systems Plus. Due orchestrating the play. So, Due pa rin. Pinasa sa number 25. May cut ang number 10. Bibigay number 10 sa ilalim. Nawala na naman ang bola. So, turnover ulit. Ang ginante ng Systems Plus with 7.5 seconds para sa Jose Feliciano. 16 inbounding. Pinasa sa 8. 8, minamadali. 8 pa rin. Sa 3, sa number 20, malakas. And of the first quarter, official score, Jose Feliciano 16, Systems Plus 14. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plan. We commit and we fulfill.